One day, isang hapon, maulan na naman at sobrang gwapo natin at meron pang nag-aanuhan doon pato, baka marited DVD tayo. At syempre ginambi na, umuulan pa rin na malakas kaya nakapag-desisyon tayo ng malaki. Ayan, hindi ko na dinala yung cellphone habang nanguha ng palaka kasi medyo mabasa ang cellphone at makadelikado ang buhay ng ating unit at hindi na tayo makapag-upload ng mga video at matutuwa yung ating mga base. At siyempre dito na yung kuha ko at yung ayaw kumain ng palaka at nanidiri sa baki. Huwag na kanyang panoorin ng video ito dahil medyo karumal-dumal ang ginawa ko dito. At ito na ensan, ginawa ka ng itong sobrang abo naman yan ensan. Itong abo kasi guys medyo kumakapit to sa balat ng palaka at mabilis lang makuha ang kanyang panit. Yan, kinuhaan ko na ng panit. Medyo brutal talaga yung pagkuha natin dyan guys. Sa mga hindi marunong, pugsain nyo na yung ulo tsaka hawiran nyo, kumuha kayo ng kunting abo at matatanggal na yung kanyang balat para medyo hindi naman masyadong kadiri-diri yung ginawa natin. Napaka exotic talaga nito. Season pala ng palaka ngayon kasi walang buwan at malakas yung mga pag-ulan sa hapon kaya magbe-breeding yung mga palaka. Kaya pagsamantalahin natin na manguha na no. Medyo madami-dami din tong nakuha ko, nasa mga 20 heads. Pero hindi ko binilang na maayos. Medyo binilisan ko na ito, pinas forward ko na para maintindihan nyo tong ginagawa ko. Pero sa hindi, ayan. Kumuha na tayo na masala, sobrang masala naman. Yan, kinamay na ni kuya, sobrang na yung kuya. Minasala. Nilagyan natin ng gamay ng asin para medyo mawala naman ang ngilngig. Siyempre naghiwa na rin ito ng lamas. Merong bombay, ahos at ginger. English tayo doon. Ayan, painit ko na yung kalaha. At yung kalaha naman nilagyan natin ng konting mantika para magisa tayo ng lamas. Itong lamas inisa ko na pagka butang lamas kasi nahirapan tayo dyan. Kaya binutang ko na lahat. Ayan, minekos ko na yung mga insan para medyo mapaig-paig naman konti yung lamas kasi masarap yung lamas pag medyo paig-paig. At siyempre nalagay ko na itong palaka na konti-konti lang pag napanitan na. Ayan, minekos ulit natin para manuot yung bango ng pan at hindi masyadong ngilngig kainin, no? Kasi medyo napakangilngig talaga nito. Tapos kung minikos-mikos, tinakloban natin at nilagyan na natin ng masala, yung asin. Nilagyan natin pinadugay-dugay at medyo hinalo-halo din natin to para mag-mix-mix. Wala pa palang ricados ito, no? Pinapahubsan muna natin para maghumok yung maghumok yung karne ng palaka at medyo masarap ng kainin kasi pangit yung matigas. Hindi ko na tinagod-tagod para maghiwalay kasi yan guys, yung laman niya tsaka mga buto, kaya hindi ko na tinagod. Pag nalambot na yan, kusa na yan maghiwa-hiwa, pinapulan style birada yan. At medyo naghubas-hubas na siya, ukay-ukay ko pa para masigurado natin na humok na talaga ang lahat ng kanyang mga parte ng mga pisa. At medyo aprobahan ko na humok-humok na talaga yung mga pisa ng mga parts ng mga kanya. Kaya inano ko na to, tinapok-tapok at tinakluban. At siyempre nilagyan na natin ng magic sarap, pampamasala. So sarap. Siyempre ayan, meron na tayong konting toyo dahil konti na naman talaga yung laman yan. Pagkatapos natin nilagay yung toyo, mekos na naman natin insan at nilagyan natin yan ng konting nature spring. Charot. Nature spring, suka pala yung laman yan guys. Nature spring na yung nilagyan natin kasi creative naman tayo mga Pilipino. Kaya ayan, minekos ko ulit. Medyo may kulay na rin yung palaka natin, hindi na siya luspad. Medyo yummy na to sa mga kumakain ng palaka. Pero yung hindi kumakain, i-skip nyo ng video. Bakit andito pa kayo? Tinagalan natin dito yung paghahalo para manuot talaga yung lasa at tinakluban na natin. Pagkatapos natin tinakluban, binuksan ulit. Bakit ganun? At ayan, medyo nagsisuning na. Nilagyan natin ng pamintang dahon, bay leaf ba tawag dyan? Char. At nung nag-mix na talaga natin, no, nakita natin na medyo luto na talaga yung ating palaka. Hindi ko na masyadong pinaugahan ito kasi
Pangit din yung walang sabaw-sabaw konti. Merong sabaw-sabaw yung mga gusto kong kain dito. Medyo masarap to pag medyo kinamutan mo, no? At dahil naluto na, binuksan na natin, no? Hinaon na pala natin to. At kumuha na rin tayo ng konti para pamahaw na tayo. Medyo late na yung pamahaw natin kasi marami tayong nilinis. Kagaya nitong kalaha na medyo nilinis naman natin para hindi masabi na medyo bulingit naman dito, no? At kumuha na tayo ng ating bagong nilungag. Hindi ito bahaw guys kasi naubos na yung bahaw. Yan, unang kagat sa kanin na matigas. Yan, kinuha na natin itong ahos ng palaka. Medyo masarap to at napakamalasa nito. Medyo nagtiam-tiam tayo dito guys. Medyo malasa kasi yung pagkaluto natin, sing sarap nung nagluto. Kaya naparami tayo ng kain dito kasi medyo lami-lami talaga at matagal-tagal na yung kain natin kasi yung isang hawid ng cellphone yung isang kamay kaya hindi tayo nakakamay, no? Hindi tayo nakakinamot. Siyempre matapos na kumain, tinirada natin tong is at kailan kaya makakabalik yung mga GO, no? Mahirapan na tayo dito, palagi na kumakain ng exotic foods. Hanggang dito na lang tayo, bye-bye na.